report. Kulang na kulang pa rin umano ang bilang ng mga security guards na nakaposisyon upang sapat na mabantayan ng bawat mag-aaral at nagsisilamas-basok sa loob ng mga pampublikong paaralan. Dahil dito, nagsasagawa na ng mas pinaigting na seguridad ang mga paaralan tulad sa Dagupan City, kung saan kamakailan ay nagbaba ang District 9 and 10 ng Schools Division Office Dagupan City ng Memorandum Order para sa safety measures sa mga paaralan sa sekundarya. Ayon kay Dr. Edwin Ferrer, Public Schools District Supervisor DepEd SDO Dagupan City Districts 9 and 10, inatasan ng mga punong guro, department heads, master teachers, at koordinasyon sa mga barangay official at hanay ng PNP para sa pagtitiyak sa kapakanan ng mga mag-aaral. Sa Dagupan City National High School, may mga security guards umanong nakatoka sa pagbabantay sa paligid, ngunit may iba ring personal tulad ng mga janitor ang tumutulong para mas mapaigting ang seguridad sa loob ng paaralan. Sa Dagupan City National High School, may nang nakatoka na sa bawat gate ay dalawa sila. Pero tumutulong po yung after na maglinis ang ating mga support staff, lalo na yung ating mga janitors as well as yung mga non-teaching personnel na wala silang ginagawa muna sa office, tumutulong po sila. Samantala sa buong bansa, nasa 200 na security guards lamang ang nakaposisyon sa 48,000 na pampublikong paaralan sa bansa, ayon kay Department of Education Secretary Sonny Angara. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.